Pancit is life, guys. So, tayo nang magluto ng bihon guisado. So, ang mga ingredients, garlic and onion. Of course, we also have chicken breast. So, nakakat na po siya, guys, ng maliliit. So, kailangan din po natin ng squid balls and carrots. Siyempre, hindi mawawala ang ating oyster sauce, ang white pepper, ang broth cube, and soy sauce. Meron din po tayong cabbage. Siyempre, ang ating bihon na noodles para sa ating bihon guisado. So, dapat po ibabad sa tubig yan para lumambot. So, join me guys sa ating pagluluto ng bihon guisado.